Hotel mga kapatid. Tayo sa isang basa ng snow. Oh iya. Saya gimana? Si ma'am sir, wala na dahil available na linggo passion na food truck. Ano lang, kanang lemon hot. Hot or cold? Lemon hot or lemon honey? S'mores siya ma'am. Same Oh, as dali mo. Saan eh? S'mores gabon kani sir kani s'mores lang. Wala. mas maalto. Ay, malati ko ba ito? Nabayaran tayo? Sayang lagi yan. Kung nabibisan ka. Sige. Ang kapi-kapi lang. Ano lagi na itong mga steak? Ay, kapapa na. Ay, mama. Excuse me sir, mas mahal kasi passion Bro, store niya.
kagatos ke. Bro. Ha? Nagatos. Sige. Oh. Kain mo ko. Salamat. Isa ko na maanan ng tilbo. Pasili mo nga. Ay. Magagawan ko na mushroom sa oh, balis. Bili mo? Yun. Ay, diyan mo. Sila ko pa pulo. Ay, nako. Ito daw pulo. Mayroon ba na pulo? Mulot pang Dapat ba ko? Celebrate party. Doon ito eh. Ulo. Cool. Nasta. Sabi sa buko mo, di ba? Oh, sayang dito. Sakinan. Ito mo rin natin. Ayun. Punta sa'yo. Oh, sige. Ay, ko bilang. Kanang katong pakarna ng mga bitches ka. Makakatito na lang na eh. diri man ang kuwan niya. Gawas sa sa limisa ba? Kung manggutong ilang, ilukot mo na ulang. Mama ni Jim. Yung mga karga sa mo.
Sagot ka. May good ba? Sir, may bukuha mo na mga. Ayan, pangkat niya. Kenapa yang bakar tayo? Ini yang bakar. Sarap. Ano to? Mga. Mga kumahan. Ibabaw mo ng masbal. Ito na yan, may balik ka pa. Buwan mo na. Bila, ano na. Nakatog na na eh. Roasted marshmallow. Nanti Sa igri, Hot lemon din. ganahan ko po alis. Wah. Buhangin ba? Thank you. No, kay kusog bugno ko amin sa gawad del sulod. Bagian yang mulai tenang, aneh gitu. Harap gitu, Pak. Aneh gitu. Oke, naman, hindi na nagpikot naman. Nagaglaw pa kang lupa. Puli mo na. Paluon na sa iyang kuwas ya. Kuwas na. Next strawberry farm Pilipan. Oo yan, pa. Ito lang. More rice, Ito ano, rice mama. Tudang. Bayo rice. Parang
Nah, ini kena Scarlett tau. Mamila. Kaya ko na tatay sa isa. Ang kuwan ko ang kuwan na pa dito sa mga dito. Dili. Dito sa may kanisi. Ito pa ako. Sa kanana. May pag-date sa Takapro. Dito mo nga kanang pwede pagbabasa ka sa bukid ka na. Ay, wala na. Yan mo pang Ya, na, dia pun na sa inyo. Hello. Kailangan ko lang dito. baka pabalik. Aglayan. Nasa Aglayan. Aglayan. Doon na naman sa'yo. Ano na dito niya? Sana ako, ganyan yung Ay, katong, Ora, dito rin daw. baka po. nagkakaw na sila. Bakit mo magkaroon ka? Basta gusto. Siyempre? Kinain? Kita ka na. Pero wala may mga wali na tatay. Tatama ako. Ayun yung hapon. Pero kung butok sa'yo mo, Pinulutan sa'yo mga Di ba makang may magbasa? kung after breakfast mo, dito lang sa kasi. Ayun siya. Managto sila. Doon sila. Doon siya sila kayo. Sa'yo. Kanon. Sa GC. Unahin sila daw ka kung so di kalayo ang balon sa Malaya. 15 minutes. Ano kaya? Paano ka mabalik sa nalay? Ito ni sa Malaya. Hindi mo daw mag-work ba? Eh, sinta tuli kay pa unahan lang sa Aglayan gaman. Sa may Kabanglasan. Ay ko na. Ay kung sito mga Kabanglasan. Musik mo ko ang Kabanglasan. Kapag Sabi nila ati ka dali. Punya ko pinakampi. Sky na mo pagkakawin. Maya kabanglasan, no? Oh. Hindi. Kanang people sa sunlight. Basta ka ng crossing Kabanglasan di ata mo. Kaya na ba? Ayun. Mula na. Mula na. Hindi na nakatakas ka.
Bilis eh. Ay, okay. Na mo diri o. Ay, kanay, siya may naging pati naman siya. Spicy, ma'am. Spicy. Sabi na ko ilang order. Binuan Ay sino dalang yung Ay, spicy na yun. Ese no. Y ella le pone la mano, lubang ako sa pikas. Sobra siya. Ella pone baliyo na. Isa. Oo. Hindi ba may nalagto sa ulo mo? Hindi ba may nalagto sa ulo mo? Pero dili pa tayo naman. Dili ba may nalagto? Ay, umok kayo eh. Ayun kayo. Pero bakit? Nagawat mo kayo. May nakabutang siya po dito. Ayan eh. Ito na pili dahil. Ano ang papagod ng tubo? Papa, turun plano. Nakatok sa saringan. Buat Wala? Rush? Sa pagkisi? Sa... Ayun. Sira ko. Sek. Sek. Experience. Stop mo namin gano'n. Stop mo namin. Gusto nila ko pa? Safe yan, na pwede. Limir siya taniyo. Kami na dito. Ice cream. Same din lang din ang luto. Pajikas ka sa naman. Ha? Ay, bago pala yung
Maraming disco ng ano magpapahalin. Naman sa forever din yan. Nagalis na for you. 600. Yan yan, Yan yung ano siya ba? Ngalan na siya. Tago na kaya sa pulis. May manawag ako. Wala kang gana. Tama ito. Mayroon si Mabe. Balik takap na. Wala na usap Siya ito kayo. ay mga tagalay sa iyo. Market. Balik sila. Dito pa sila. Ay mga person. Pares mo ba? Swerte pinanganan ko, risko ko. Tasin ako, di ako banda niya. Parang may wala. Tanawa na ang yadya, pibigana. Dos, ano dos? Awa, dahil mo makilo na dato. Sa pagkakaon mo ng baboy. Ako ka naman kung anong pakinaon. Yan, katong mo ang mga dito siya tayo ano iglon balik pag po nang digong hindi kasi pauli ba malusog na to dami pagkihanan Mariano yan tapos kita to
Picture sabihin. Picture. Mga katuski, malamig picture. Puti mana? Let's go. May yang view din here. Kapo naman good. Para yung mga sana basta malimit ka na. Dito kita na ng bukid ba? Okay mga katuski, doon rin ako kutob. Salamat kayo sa mga bye bye.